1 year old po siya, hinintay ko po siyang tumayo man lang, hindi po Hindi niya talaga. magawa. Tapos, 2 years old na po siya. Sabi ko, bakit kaya ganito ang anak ko? Hindi siya makaano. Tapos, parang napansin ko, medyo lumiliit. Ngayon pong walang trabaho po ang asawa ko, ako po ang kumakayod po. Nagagansilyo po ako. Malakas naman po yung kinikita. Mahina po, ma'am. Ito partner, kasama natin ngayon sa ating studio si Nanay Mary Jane Moyo.